Hello guys, what's up? Welcome back na naman sa araw sa panibagong YouTube video guys. So nandito ulit ako ngayon sa Taurus Bike Shop. Dito yan sa Marilao, Bulacan. Ayan, so Bulacan. So Bulacan na Bulacan. Bulacan nyo tayo guys. Ayan, nagbabike check tayo dito ng isang new challenger. Ayan, katatapos lang ng laban ni Pacquiao. Kaya meron tayong new challenger dito. Pinewood Challenger. Ayan, so guys, ang ganda nito, promise. Ayan, so wala na tayong intro. Bike checkin na natin to. Ito ang ating iba bike check ngayon, no? Ang Pinewood Challenger. Ayan, naalala ko ang Tekken saka boxing, ano? We have new challenger. Ayan, no? So, ang una ko napansin dito guys sa ating frame, eto, ayan, straight na tayo. Point A to point B to point C, so diretsyon-diretsyo yan. Ayan. So, ibinaba yung six-stay saka itong top tube na ibaba dito, pero hindi yan hihina dahil meron ditong support. So, ito pampatibay ito. Ayan. So kung mapapansin natin guys, maraming uod ng pagka-welding, pero hindi siya masyadong pansinin dahil sa ganda ng pintura niya, metallic, parang may ano siya, shining shimmery glitters effect yung pagkakapintura niya. Dito green, yan dito green, tapos dito may black siya sa may chainstay, sa may lower dito. Ayan. So di pa ganito, hati ng kulay niya pa ganito. Yung karamihan na nababacheck natin pa ganito yung hati ng kulay niya. Ayan, so, bago ngayon ang hati niya, bago, ayan o. So, Pinewood. Ayan, so, pag inapaan natin to water decals. Ayan, so, pa-square ang ating down tube. Meron siyang lalagyanan ng malamig na beer dito. At, syempre, internal cabling yan, isa, dalawa. Tapos, itong isa na to, ito yung preno sa likod. Ayan. At, sinukat ko, guys, yung top tube niya, 12 centimeter and or 120 millimeter, at yan ay tapered. Yan guys, so tapered, at may logo ng Pinewood dito, water decals din yan. Yan, at may nakalagay na mountain high series. Pa square to ang shape ng ating top tube, at sa taas meron ka makikitang Pinewood Challenger. Ayan, medyo pakitid na ganun, malapad dito guys, then pakitid na rito. At ang kanyang seat stay guys, pabilog. Ayan, na mayroong bridge. Lalagyanan niya ng tapalodo. Specific alloy manipulation. Dito naman sa chain stay, may nakalagay na challenger. Malapad to guys, na flat. Ayan, na flat. Ang kakaiba yung ano niya rito. Yung dropout. Ipinaglalagay ng dropout niya, kakaiba yung design. At syempre napapalitan ng kanyang dropout. Ayan. At dito lumabas or dumaan yung kable ng RD. Ayan. At dito naman yung preno sa likod. Ito. Ayan. At dito lumabas. Ayan. So kung sa down tube dumaan, dito naman siya lalabas. So dito pumasok. Dito siya lalabas. Ayan. At dito tayo ngayon sa suspension fork guys. Ang ganda ng suspension fork na to. Ayan. So matagal ko na na-bike check to eh. Si Uding. Yan, Uding ang ating suspension fork. Sticker to guys. Alloy ang lower, alloy ang arc, alloy ang crown. Oh, ang ganda nito. At 120mm ang kanyang stanchion mula dito hanggang dito. May manual lockout yan. Tapos sa kabila, sa kabila, preload. Ayan, ang ganda guys. So syempre,
quick release yan. Ayan, quick release. Tapos dito sa ilalim, may nakapa ako dito. Ano lang to, tornilyo. Panglock lang to, guys. Ayan, uding. At use only for cross-country all mountain. So, wag na wag na gagamitin to sa dirt jump, downhill, at sa trail. Yung heavy trail. Ayan, yung mga, ano yun, downhill, yung pang malakasang trail. Ayan, no? At ang ating hubs ay alloy, na ang tatak ay yung FU 32 holes. Ayan. Tapos ang bearing natin, guys, hindi ko makita. May cover. Ayan, may cover. Hindi ko makita talaga yung bearing, kaya wala akong masabi kung anong bearing to. Crown ba yan or sealed? Pero alloy to, alloy, guys. 32 holes. Quick release. Ay, ang ganda nung ano. Ang ganda nung drop out nung tinidor, oh. O nung suspension po ko. Oh, di ba? Ang ganda. Ah, baka lang ating spokes. Tapos yung double wall alloy rim natin may hiwa. Sabi nila, reflectorized daw 'yan. Hindi ko pa masabi kasi wala pa ako niyan. So hindi ko pa siya na-testing. At ang gulong natin ay mukhang skin wall. Parang ito yata yung tatak W. Ayan, hindi ko makita yung tatak niya, guys. Tingnan natin sa kalibila kung may tatak. So wala rin dito, guys. Ang size niya ay 29 by 2.10. Ang lalaki ng ano niya, guys, dito nung spikes. Ayan, kapit na kapit ito sa lupa. At dito tayo sa kabila. Tingnan natin kung ano yung hubs niya. Ayan, tuwad-tuwad tayo. Tuwad-tuwad. Ayun, Sheng Fu pa rin. Sheng Fu hubs alloy. Quick release, Lodi. 32 holes din yan. Ayan, 32 holes. Tapos baka lang ating spokes. Double wall alloy na rim. Na may mga groove ba tawag doon. Ayan, double wall yan. Tapos skin wall na ang sukat ay 29 by 2.10. Wala talaga akong makitang tatak, guys. Wala, nylon lang. Tapos ito, WD yata. Ito lang, oh. Ito, yan. At ang kags natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 speed. Na ang tatak ay Sunshine Eze 11 ang pinakamaliit. Tapos 40 ang pinakamalaki. So hindi ka mabibitin dito basta malakas ang iyong binte. Ayan, pakinggan natin ang tunog. Ayan, tahimik to, guys. Ayan, tahimik na tahimik. O, diba? At ang ating RD ay Shimano Altus. Ayan, Shimano Altus RD natin. Tapos ang tension pulley natin, plastic na pulley. Tapos ang guide pulley natin, ganun din, plastic. Ayan, standard size parehas. Ayan, hindi yan standard electric pa na. Ang kadena natin, uy, ang katas. Wow. Katas, oh, guys, oh. Kadena, taya. Ayan, mataya-taya. Taya ang tatak, guys. Mayroon ako nakikita, may nabasa akong taya dito. At ang ating crankset. Yung ganda ng crankset, guys, oh. Ayan, Sulane. Ayan, hindi yan si Sulane Husak, ha. Sulane SLH series 170mm Hallowtech. May lagusan, tingnan natin kung may lagusan. Ayun, may lagusan sa mundo mo. Ayan, no? At dalawa ang chainring. Kung hindi ako nagkakamali, 32 ang ating chainring. Ayan, no? Tapos bakal ang ating chainring. Bakal yan, bakal. Na-magnet na natin yan kanina. At ang ating FD ay Shimano Altus na declamp. Ito, naka-clamp yan dito. Ayan. Doon dumaan yung kable ng RD natin. Ayun, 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 ayun. Nasa paka, naka dito sa pinakababa. Ayun, oh. O, diba? Ayan. At nakalimutan ko, guys. Ayan, meron din dito mga uod ng pagkaka-welding. Ito dito, ayan, oh. At ang frame natin, nakalimutan ko sabihin, ay size 17. Kung hindi ako nagkakamali, ito ay medium. Medium ang ating frame. At seat clamp natin, ay alloy, Lodi. Alloy yan. At ang seat post natin, alloy din. Na 31.6 ang taba. At 350 ang haba. 350mm. Nakaset back siya, guys. Ito, nakaset back. Ayan. Yung straight, nandito yung tornilyuhan niya. Ito kasi pag ganito, ayan, set back yan. At ang ating pedal ay alloy, Lodi. Na ball bearing type, Lodi, oh. Ayan, ganito rin yung pedal ko, guys. Tinanggal ko tong reflectorize, yan.
share ko lang. Pampaano yung bawas ng bigat yan. Hindi, joke lang. Alos wala namang bigat yan eh. At ito ang ating upuan guys. Pinewood. Ang haba at ang tulis. Ayan. Uy, ang kapal ng foam guys. Ayan, ang kapal. Hindi siya matim, hindi siya ganun katigas at di rin siya ganun kalambot. Ayan o. Medyo may lalim dito, tas nakaangat dito. Ah, ang tulis niya talaga guys. Tapos meron siyang hiwa or may kanal. Diyan dadalo yung ihi mo at kahit papano meron dito. So dito naman sisingaw ang utot mo. Medyo makitid ang pisngi ng ating upuan. So lalapat ang puwit mo rito. Palagay ko kakainin ng puwit mo nito. Ay kakainin ng puwit mo yung upuan. Kasi hindi siya ganun kalapad eh. Medyo makitid siya. At dito tayo ngayon sa cockpit. Ang handlebar niya guys ay alloy. Alloy Lodi. 690mm ang haba niyan. Na may tatak na pine wood. At syempre pine wood din ang ating stem. Ayan. 90mm to. So ganito din design ng aking stem guys. Ayan. Ganito din yung ating. Hindi yan pwedeng baliktarin guys ha. Ang pangit na yung tingnan pag binaliktad mo. At syempre dalawang ating spacer. 10mm. At ang dust cap natin ay thick plus. Plastic yan, 10mm. So, madaling salita, halos 30mm yung rise ng ating stem. Gustong gusto ko guys, basta flat. May mga flat na dust cover guys. At syempre, ang headset cap natin alloy. Walang tatak. Ayan, wala yung tatak ko. Oh, di ba? At kung hindi ako nagkakamali guys, integrated ang ating headset. Hindi natin makita yan eh. Pero kadalasan naman guys, kapag built bikes, integrated yung kanyang headset. At syempre, dito tayo ngayon. Panalo guys, Shimano MT200 ang ating hydraulic brakes. Ito ang ating lever oh. So 3 finger ang ating lever na Shimano MT200. At syempre ang shifter natin ay Shimano Altus na merong indicator dito na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan. At ang grip natin guys, goma. Yan, goma na walang end cap. Walang end cap. Anong cap nito mismo nasa grip niya siya, guys. Yun. Ang ganda nito. At syempre, dito sa kabila, ganun din. Shimano MT200 na lever. At Shimano Altus na shifter. FD. Tama. Yan. Yung shifter sa harap. Yan. Ganda nito. Oh, diba? At dito tayo ngayon sa kanyang rotor. Ang rotor niya, guys, 160mm. So, walang tatak. Wala siyang tatak. At post mount na caliper na Shimano. Ayan. So, kamukha talaga siya nung Tektro na na-bike check natin nung nakaraan. Ayan. Magkamukha. Halos lang naman. Halos magkamukha. Ang ganda nito guys. Promise. Oh. Lalo na itong ano, yung pinagkakabitan ng quick release. Ito basta. Ang ganda ng uding. Ayan. Oh, kahit ganito lang. Oh, uding na suspension fork. At syempre sa kabila, ganun din. Post mount na Shimano MT200 na caliper. Dito nasa loob siya. Nasa loob. Ayan, nasa loob siya ng frame. Malinis nang tingnan siya. Tingnan, no? At 160mm na rotor. Ito yan, no? At ito yung kabila nung ano, crankset, guys. Ayan. Sulay husak na crank arm. 170mm. At meron siyang plastic na lock dito. Ayan. So, meron yung plastic para mag-lock na ganun. At ang bibi natin ay Hallowtech. Yeah, Hallowtech yan, oh. Sarap nito. Ang ganda nito, guys. Palagi ko, wala na ako nakalimutan. Ayan, sulyapan uli natin, guys. Ang ganda nito. We have new Challenger. Pinewood Challenger 29. So, ayan, guys. Ang ating bagong bike check. Ayan, we have new Challenger. Naalala ko talaga ang aking family computer na larong boxing. Bilang gano'n. Saka Tekken. Pinewood Challenger na mountain bike. Nagkakalaga to guys ng 15,000 pesos. Siyempre dito yan sa Taurus Bike Shop. So panalo to guys. Shimano MT200 na hydraulic brakes, Altus na shifter, RD at FT. Panalo guys. So diba, saan ka pa? Okay, ilalagay ko sa description guys ang kanilang Facebook link, contact number at Google Maps sa mga gustong mag-avail nitong napakagandang Pinewood Challenger. At ihahawol ko guys, naka Hallowtech 2x. Kukita nyo. Huwag kalimutan pindutin ng like, comment na rin kayo guys kung ano masasabi ninyo dito sa Pinewood
challenger. Ang masasabi ko rito, baka kunin ito ang pera mo. Ayan, okay na yung bike, pera na lang ang kulang. So, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button, guys. Road to 5,000 na tayo. Hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.